Palengke. Ay, ay, ay. Woo! Merry Christmas. Tingin tayo ng saluyot. Tingin lang ako ng saluyot. Saluyot. Tapos kukunin natin yung meron akong labong. Ayun. Walang saluyot Kalokbati naman to. Wala nang dahon ng saluyot. Ubus na. Sa kabila. Ito yung number natin sa papritong bangus. Red Horse Beer. Yung pinaprito natin.
Hindi nagkaintindihan. Pero kasi, 280. Iprito sa akin eh. Favorite ko yan. Ayaw na yung ano, yung ulo. Nagpapahati siya ng tilapia. Tapon ulo.